Maagang bumangon ng 77 years old na si Nanay Rosario Romero Nicdao ng Barangay Santa Ines, Bacolor, Pampanga ngayong Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday. Sa simbahan ng San Guillermo napili magsimba ni Nanay Rosario. 2 taon din niyang hindi nagawa ito, bunsod ng safety protocol sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Every Sunday, every Ash Wednesday, every day of obligation. Kahit ganito ang kalagayan namin, sinisikapan namin magpunta sa church. Kahit mag-visit sa Blessed Sacrament as much as possible. Sa pagsisimula ng Kwaresma, dasal daw ni Nanay Rosario na matapos na ang pandemya at ang mabuting kalusugan para sa kanilang mag-asawa. Ang gagawin kong sakripisyo na lagi akong nagdadasal araw-araw for world peace, trust in God, and humility na magkaroon ako. Gusto ko good health na ma-heal ang mata kong na-opera. At saka kaming dalawang mag-asawa, hindi kami pababayaan kasi dalawa na lang kami sa bahay. Wala yung mga anak namin. Malayo sila. Ayon sa kura paroko ng San Guillermo Parish Church na si Reverend Father Ariel Limhoco, ang Lenten season o Kwaresma ay ang panahon upang magbalik loob sa Panginoon at magsisi sa mga kasalanan ang mga mananampalataya. Yeah, itong ang ginawa natin ngayon, itong Miyerkules de Ceniza, ay it symbolizes and it starts the Lenten season, no? It is a way of showing to people na from dust you will turn, you will come back to dust, and yung as na yun ay is a way to show penance, no? Yung pagsisisi sa mga kasalanan. Kanya sila yagyan natin ng abo, no? To illustrate their willingness to repent their sin, no? Dagdag ni Reverend Father Limhoco, sa panahon ng Kwaresma, itinutuon ng mga Katoliko ang kanilang atensyon sa panalangin, pag-aayuno at pagbibigay upang isabuhay ang panahong ginugol ni Jesus sa disyerto sa loob ng 40 araw. Kwento ni Father Limhoco, dinala si Jesus sa disyerto upang magmuni-muni pagkatapos ng kanyang binyag at dito'y agad siyang tinukso ni Satanas na talikuran ng kanyang pananampalataya. Gayunpaman, hindi raw sumuko si Jesus sa mga tukso at mas pinalakas pa ang kanyang pananampalataya. So in that manner, we are also encouraged to be like Jesus, to be with Jesus and to be like Jesus yung yung pagsasakripisyo, no? Isang paraan ng pagsakripisyo pag Lenten season yung ang Via Crucis. Sasama tayo sa way of the cross, no? Tsaka yung pagsasakripisyo, yung katulad nung yung pagkain ng masarap, iwasan mo muna yung pag-good time, pagpunta-punta sa expensive restaurant, magsakripisyo ka muna, mangiling ka muna. Tapos ay pag nakaipon ka, itutulong mo ito sa mga kailangan. Doon nagiging makabuluhan ang pag-obserba mo sa Lenten season. Magandang panahon din umuno ito upang maging isa mga Katoliko sa panalangin at ipagdasal na sana'y matapos ng pandemya natin kinakaharap. Hindi lamang yung palagi mong sariling iniisip mo, but you pray for people. Pinagdarasal mo yung mga tao. Healing in everything. May problema siya. Pagdarasal kita. Hindi lang ang dasal ay para sa sarili. It should be a prayer. You pray for other people. Ganito yung lalo sa simbahan. Pinagdarasal natin maraming tao dito. Hindi ang sarili ko, hindi kanino man, but we pray for other people. Samantala, ang Kwaresma ay magtatapos sa Monday, Thursday na susundan naman ng selebrasyon ng Easter Sunday o ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.